Noong August 26, 2021, muli nang pinahintulutan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang pagbabalik operasyon ng mga provincial bus mula sa Pampanga patungong National Capital Region at vice versa. Ito'y base na rin sa basbas ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda matapos ang kahilingan ng mga bus company gaya ng Philippine Rabbit Bus Line Incorporated, Victory Liner Incorporated, RJ Express Incorporated at First North Luzon Transit. Matatandaan noong nakalipas na Agosto nang suspindihin ang biyahe ng mga bus sa naturang ruta, bunsod ng kahilingan na rin ni Governor Pineda sa LTFRB kasabay ng pagpapatupad ng Executive Order No. 17-2021 sa lalawigan. Pagtalima sa 50% capacity, walang stopover o point-to-point destination at presentasyon ng negative RT-PCR test sa mga non-APOR ang protocol na ipinatutupad kada biyahe. Ayon kay Elmer Lopez, General Manager ng Mabalacat City Passenger Terminal Complex, magdadalawang linggo na ang balik operasyon ng mga bus. Pero hanggang ngayon, hirap pa rin umano ang mga biyahero na makasabay sa iba't ibang quarantine protocol ng mga lokal na pamahalaan. Ito yung mga situation na yung may mga bibiyahe dahil may emergency sa kanilang probinsya, namatayan, may sakit yung anak, o kaya may sakit yung asawa, hindi makabiyahe. Dahil ang daming ang requirements dahil dun sa health protocol na pinapatupad ng mga iba-ibang probinsya. Dagdag pa rito ay ang bagong travel management system na ipinaiiral ng gobyerno kung saan online ang approval sa mga dokumento ng mga biyaherong magmumula sa mga lalawigan o bayan na restricted ang biyahe. Pero dahil sa bagal daw ng approval, ang ginastosang RT-PCR test kadalas ay nag-e-expire na ang validity. Yung expiration nun is 48 hours o kaya application nun is 48 hours. Hindi pa na mag-i-expire na yun, hindi pa naaprubahan yung spots nila. Sinabi ni Lopez na hindi lang isang beses nangyari ang pag-alalay nila sa mga biyahero na inaakala na kapag nasa terminal na ay madali na lamang ang makabiyahe. Ang mahirap talaga dahil nga parang place of refuge kasi ang terminal sa mga biyahero sa gustong bumiyahe. Yung parang pag nakaabot na sila sa terminal pero yung pag makahinga ka na ng maluwag dahil alam mo na makakabiyahe ka. Sa mga larawan at video na ipinagkaloob ni Lopez sa CLTV News Team, naihalimbawa niya ang kalagayan ng isang ginang na nagbaka sakali na umuwi sa Bulinaw, Pangasinan. 3 araw itong na-stranded at halos mawalan ng katinuan dahil sa matinding gutom. At nang mapakain dito, naikwento ang mababang kamalayan sa travel system management na umiiral ngayon sa mga provincial bus. Merong isang matandang babae na hindi namin alam kung anong problema niya. Basta nakita na lang namin doon. Pag magte-trades ka kasi dyan talagang i-check na namin ano bang problema or what. Hindi siya kaya lang nung pagkatapos naming napakain, parang bumabalik yung alaala niya. Nakarating siya dito sa Dao, galing ng Manila, na wala namang kasiguraduhan kung makabiyahe siya papunta ng Bulinaw. Dahil meron daw nagsabi doon sa Manila na sa Dao may masakyan ka lang papuntang Bulinaw. Ang dinaguriang SPAS system ay isang online travel management system na i-develop ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Layon umano nitong maugnay ang biyahero at mga lokal na pamahalaan na may iba't ibang hinihinging travel documents bago makapasok sa kanilang border control point. Ito'y inaprubahan sa bisa ng IATF Resolution No. 101 Series of 2021 at alinsunod sa Memorandum Circular No. 2021-31 ng LTFRB. Ito'y inire-require sa mga biyahero ng public utility vehicle gaya ng mga provincial bus sa bansa na dumadaan ng border control point. Ayon kay Atty. Teresa Magtoto, ang Transportation Development Chief ng LTFRB Region 3,
wala pa silang natatanggap na reklamo sa mga biyahero sa pagpapairal ng ESPA system at nilinaw niya na wala sa kanilang mandato ang i-monitor ang accessibility nito. Meron na bang kayong complaint na natatanggap sa mga travelers natin? As of now, wala pa. Kasi yung, I think, ano naman yan, applicable naman yan sa lahat ng LGUs. And hindi naman namin authority to monitor. Ang ano lang sa amin, ang advice lang is to mag-log in din kami bilang as agency. And we coordinate with the LGUs within our jurisdiction. Online ang transaksyon sa pagkuha ng tinatawag na Travel Coordination Permit o TCP sa ESPA system sa mga probinsyang nasa kategoryang restricted. Samantala, ayon kay Alex Briones, Operations Manager ng Victory Liner Bus Incorporated, nagiging pahirap sa kanilang mga biyahero ang sistemang ito dahil sa bagal ng approval ng mga local government unit na tila hindi pa makasabay sa sistema. Ang na-experience na problema ng mga mananakit sa area na yan is that yung SPAS is a requirement. But when they register, it takes almost 24 to 48 hours, I believe, to actually have it, approved. So pagdating nila dun sa checkpoint, hindi pa naka-approve yung SPAS nila, na-experience namin, parang hindi sila aalaw na pumasok dun sa checkpoint going inside Pangasinan. Tugon ng bus company ay ang paglalagay ng customer service booth sa kanilang terminal para pakitunguhan ng mga biyahero na hirap makasabay sa teknolohiya. Ginawa namin, we had a customer service representative talaga to actually teach people how to do it. So pero that's our own terminal na talagang we wanted to teach kasi we wanted to follow then what the government is actually asking us to do, no? Pero based on the observation, that is why we actually put the customer service. Kasi medyo nga nahihirapan yung mga tao na sumunod kasi hindi nga sila techie. Apela lamang anya nila, mabantayan ang implementasyon nito para walang biyahero ang maperwisyo dahil sa sistemang hindi naman umano pulido. Paolo G. Santos, CLTV News.